Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan, what's up mga ka-dragon? Yan, happy New Year po sa ating lahat. Ayan. So yan guys, busy kami pero siningit pa rin namin tong order. So, medyo haggard ng mga babies. So yan, mayroon kami pa order na spaghetti tsaka lumpia. So, syempre sayang pa rin naman kaya go. Then marami tayong nagluluto ngayon, maglilitsong belly tayo at saka barbecue. Ay mga pangkaraniwan lang na niluluto ng isa sa New Year na kailangan ko. So ayan, nakapagluto na ako ng spaghetti. Si Peng naman ang nagluluto ng lumpia. Ayan guys, New Year na New Year, brown out. Ano ba? Ang galing. Yan, ayan yung order na ng lumpia. Saan yung resibo? Masarap. Bagbaga ako. Tapos gusto pa nila mag-post daw na para daw marami mag-order. Kawan! Ayan pa nga lang. Kanina ko pag ginasabi. Hey, kuryente na! Yay! Talo na, JD! Yay! Ano ako bata? Huwag na. Ali, wala pa kayong pangpahid dyan. Ang sus niya. Ayan, barbecue naman tayo guys. Invited po ang lahat. Invited ang lahat. Wala nga tayong Ha? Kaluko eh. Pinagtitiripan yata tayo ah. Ano mo? Brown out na naman? Wala pa nga 1 minute. Ano naman? Notice. Tapos sabi niyo magganto pa tayo sa tindahan. Nakaihaw na ba ang lahat? Nakapag-barbecue na ba ang lahat? Malamang hindi at mahal ang karne. Ayan guys, dahil brown out na naman, dito na lang natin ihawin yung dapat yan sa oven yan. Oven ba yan? Dapat kuya yung dumi. Kaya lang walang kuryente. Planning oven. Bakit Chacha? Nagatampo si Chacha. Ayaw mo nito? Ano? Susunod ka o 1,000? Ayan, nag-iisip siya guys. 1,000, susunod. Susunod mo. Sinasaway kasi at bubugay. Ay, kumain ka na doon. Alas 8 na, hindi maganda yung kumakain ng late. Sinaway ka lang at bawal magbuga-buga. Susunod sa akin. Chacha, pakinggan mo ko ha. Ayan guys, nagluluto si Kuya Alvin ng igado. Igado. Si pangalan ko Si birthday girl, oh. Ayan, naka-ready na daw yung lamisa niya. invite na. Kwan na lang, Invite ko niluto niyo. bisita na lang daw ang kulang. Nag-special kanta? Wal, ay na, dinugdugleg. Tamaginig kayo napunta sa ko. Hindi nakatang mama ko ay kukumama. Kukumama. Baliktad. Nama ko. Kapag kabel ko, hindi tagmantika. At ako, kung kumahala ka na binagluto ko, naiwas luto na. Ginaloko ko. Ayaw ko nga Antay, may kasalanan sa'yo. Yung ginapaglutuan niya, inulingan mo. ala ka, wag! Ala. Pusang ko na. Hindi. Ate. Hindi na magpapin eh. Jai, dali ka. Tinanong ko si Wala, ito, oh. Pwede. Sabi niya, okay, walang problema. Wala, ginagamit man natin yan sa Bakit naulingan na eh? Ha? Antay naulingan. Siyempre sa uling. Ko ah.
Sa Jesus. kwang kahoy. Hindi. Ito lang sa ano, late. Sa kaya nagbili. Okay lang yan. Lalo ko man usog po kung kwa. Subo ko na ni Limano. Mama. Okay na okay. Okay na okay kami. Wow, malaki ko niluto Wala na kayo binilay pa na. Apo, puro pang high blood na yan. Kamana yun eh. Talaga wala, mga lamot duwan. Ay, ni Alvin na. Yang oh. Ayan yan o. Wow! Ah! Pinutol mo yung dulo ng steak? Ha? Pinutol mo yung dulo ng steak? Wow! Yang! Wow! Wow! Oh, get mo yang oh, laki oh. Yan yan! Ayan, picture mo kayo! Happy New Year! Yan ang dami oh! Wow! Wala, thank you. Ito naman. How about Hindi, bigay mo daw kay JD. Ate? Hindi pa yan makakain, makanguya. Gabay silang dalawa, ginahap Nakalimutan sila doon sa loob niya. Silang dalawa. Magayakapan silang gano'n at dali. Nang ginatignan nila ang lips to lips. Sa kapilya? Wow! Ah, kababait naman niya yun ah. Ito ka na, wala mo panlaban. Tama na yan, Yang. Yang may panlaban sa amin. Kaya na, magmata na. Yan eh. Yan naman ang baby. Baka matusok pa ha. Didilaan niya lang. Gusto niya lang yung lasa. Karte mo naman kasi baby magkain. O, ayun na yung milk oh. Ayun na yung milk. Milk ka na lang. So ayan guys, pupunta tayo ngayon kay Auntie Ligaya makikain dahil naghanda naman siya sa kanyang kaarawan. Baka magtampo si tita pag di kami nag-phone. O, diba? Brown out na naman. Nakalimang brown out na ata. Nakalimang brown out na. Pinagluloko na kami ng ano na to, Meiko. Ngayon ko rin ito. Kapanggigil. Jay! Auntie Paseng, Happy New Year! Pahingi nga ba oh? Kasiksi naman ng birthday girl. Happy New Year! Yan nga, si ate. Happy New Year, tits. And happy New Year birthday. din mga anak. Ay, We love you. Ay ba? Tignan mo naman yung pan ni auntie, oh. Ahem. Ayan, oh. Happy birthday, auntie. Sinigawan mo kasi, Joe. Busy si auntie. Siyempre, ang damdaman. Saan sila, ano, ate Unsang? Ano po? Stop pa ba nga namin sa top? Kailan na po ako? Andiyan Ano yan, ante Paseng? Nasa tumbler yung salad ma? Barong po. Parang ayaw mo bigay, nasa tumbler eh. Anong tawag niyo po sa kanya? Yan po. Rosita. Paseng. Name niya po yung pasita. Thank you. Happy birthday, tita! Tapos tayo. Gusto mo pa pang kahit ano may masan na. Burrito niya. Burrito. May buhok. Oh, buhok pa yung Yan o, Biko! Lumpia! Lumpia! Maglumpia tayo kasi. Kain tayo, guys. Nagtinda kami ng lumpia, pero kami, wala kami lumpia. Ang Kyle, sinong bet mo sa bikini o? Sa Bikining bitin. Bitin ka pa daan? ha, hanggang alauna ka na nga. Bitin ka pa din? Sinong bet mo doon, Uncle? Sinong kursunada mo? Panalo yung number 10 eh. Ayun ang bet mo? Uwe? Thank you din po. Ano pa? Tawag ka na kay tatay din.
Ay, di ka nagawa antipasing na espasal? Wala. Parang ngayon ka lang hindi nagawa. Sige po, thank you po. Kakitid mo. Kakitid mo. Lapad mo na. Natin yung grams. Ano tayo? Wala tayong grams eh. Ayan guys, New Year na New Year. Si Kuya Dan na sa Taltalaw. Nag-araro. Ay, nagakuliglag. Makikain nga ako kay Rian. Saan na yung ginayabang mong kwan ay? Lechong manok. Si Rian, hindi nagatawag eh. Sabi mo, may spaghetti ka. Yang kami sa bahay niya? Siyang yung nakikiano rin, oo. Yan, paborito niya, lumpia. Painumin mo rin to, kanina pa nagkakaay. Sabi niya na lang. Yun, oh, sarap ng ating igado ala Alvin. Chef Alvin, Tagalikod. Gustong gusto namin ng dito si Kuya Alvin. Kasi hindi siya magluto. Panis si Madonna kay Kuya Alvin. Ayan guys, ang aming simpleng handa. Yan lang. Mas marami pang handa sa Antiligaya. Yan. Happy New Year everyone! Sabi pa naman ni Andre, oh, mag-asawa ka na, Tita J, dalawa kayo ng kape. Hanapan mo kami, kamo. Total kayo ang gatot na gatot. Gulong-gulong niya sa akin kanina eh. Awan, 2026 man ay. Kadyang, Jang, 2026 join sa ating club. Baak Club. Isama mo na. Dumadami na ang mga baak dito guys. Puro pamilya galamay ang nabaakan. May naisamang isa. Kasi kanina hindi ka namin nakantahan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle! Blow the candle! Taong ka nante? Awan ng Diyos 66. Doble sa is. Pagkataon lang si Binti na, oh my God. Batang bata. Parang ano lang, 65. Kain na kayo. Kayo lahat mag-wish tayo lahat kayo Antiligaya. Sana kuhan pa ako ng Si Kanya. Siyang malusog. Hindi, dali na. Unahin mo kay Gigi kung anong wish ni Gigi kay Antiligaya. Wish ko kay Antiligaya ay kwan na. Yung mata niya ay maging kwan na. Maging stable na. Maging stable. Wala nang gano'n, no? Wala nang pagkikatin. Ano wish mo kante? Makahanap na ng ano? Ano wish mo kay Kante? Okay, guys! Sila sa pa sa Ang miss. Ano wish mo kay Tay? Kay ligaya o sarag magbagong pagsasama namin. Yan! Sabihin man, te, huwag ka na masyadong masungit sa akin, kamo. Sulit siya sa akin. Minsan masungit ang tinaw. Napaka-negative ang tinaw. Talaga, Tanda. Parang asot pusa kasi yan guys, yung mga yan kapag off-cam. Ay! Mayroon ka na joke lang naman yun. Ali, si Kanya. Oo, ikaw. Joke lang. Ang wish ko kay Antiligaya, yan. Simula kasi nung nawala si Mama Guy, siya na talaga yung aming pangalawang nanay. Taya naman. Ayoko mo salita. Nandiyan siya lagi. O kaya, ante. Thank you so much, Ante, for everything. I love you so much. Ayan, sana makasama ka pa namin ng matagal. Ayan, kaya huwag ka na mag-cigarette. Hala! Nagsibaba na yung mga apo at anak. O, ikaw naman. Wala na, hindi
O hindi na, kaya Ate Joanna. So yun ang wish ko naman kay Dali ko Tita naman siya kay Ligaya. nanay mo. Siyempre, sana mas sumaba pa yung kanyang buhay. Saka yung stay ano lang, yung ganyan yung lagi lang siyang happy. Tsaka good health. Yan, thank you so much sa laging one call away yan. Minsan tawag mo lang, nandito na. Kaya lang pabalik-balik. Ay, balanggot ko gaya. Ay, yung ngipin ko gayam! Naman palagi mo na naman yung balanggot. Bago pa makauwi, makapunta yan dito, siguro makasampung balik ko na sa bahay nila. Kaya nga makalimutan. Oh, ikaw naman, Madam Irene. Ang wish ko, Birthday wish. ang birthday wish ko kay Auntie Ligaya ay happy birthday Tita Ligaya and Galit na dyan, magpunta. ano, Apo, mabuti kayo pala. stay healthy. At gusto ko rin mag-thank you sa kanya Hindi kayo at saka nagpasalamat. kay Auntie Pasens, syempre, sa laging pagsuporta nila dito sa mga kapatid ko dito kasi silang dalawa actually yung naging nanay na nila mula nung nawala si mama. Kaya thank you sa inyong dalawa ni Auntie at saka ni Auntie Ligaya. Sana dagdagan pa ang inyong mga birthdays para more birthdays to come. We love you po. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Hindi mo birthday. Sige, Richie, anong birthday wish mo kay Auntie Ligaya? Birthday ante. Sana Parang pa na. sana humaba pa buhay mo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Bumata ka. Ako, birthday wish ko, sana mahanap mo ng kapayapaan. Sa asawa mo, charot. O, yung mga apo naman. Ay, dali na dito. Kita mo naman kasi yung... Oh, hindi na nga. Ikaw ang nag-booking. Ka dyan. Apaw. Ronaldin. Walang pa-birthday si Auntie Ligaya. Pag-meet ko naman yan. Bilang ako naman. Ano sabihin mo, Auntie Kay Gayon? Thank you. Okay lang yung ma'am. Yan, naging magkara tuloy na yan. Ano yung sabi mo, Ante? Kay Sir, Okay, sir. maraming salamat sa blessing mo sa akin, Sir Gaye. Happy New Year! Oh, bigay na natin. Baka tuloy yung Yeah. It's a prank! Salamat po, Sir Gaye. Hindi ko makalimutan. Pero yung ngipin mo, nabatek. Nabati mo rin ako. Tita, you have Ayun, salamat ako, Sir Gaye. Ha? Wait. Hindi mo ginasahan? Posible. Pagbigay at hindi, salamat. Hindi, kumbaga, pabonus lang ito sa amin, pero sobrang dami niya nang talagang naitulong sa amin. Marami siyang naitulong na. Thank you so much. Maraming Sir Gaye. Thank you, Sir Gaye. Thank you po. Meet na namin kayo sa personal. At syempre, meron tayong lahat! Wow, yay! Talaga naman si Gayen napaka-generous. Hindi namin ito inaasahan, guys. Kasi ligaya lang ang meron talaga. At syempre, meron kay Auntie Ligaya. Yay! Another? Sayang-sayang mo naman. Kay G! Wow! Thank you so much po. Ay, ako na ba? Kanino pa ba? Kay Peg! Wow, thank you, Gayam. We love you. Kay Auntie Pasi! Wow! Thank you, Sir Gaye. Kay Greta! Yay! Thank you, Gayam. God bless. Kay Aiza! Aiza! Go yan! Come! Get mo! Oo, Say thank you. Wow, thank you, Gayam. Ayaw niya. Wala sa ba't color red? Oh. Kay Richie. Wow! Thank you.
Hati daw tayo dyan eh. Joke lang. Dan, kaya nang wala si Dan. Yan, nasa bukid. Kay Pachay. Chay, i-receive mo yung kay papa mo. Kabilis mo Sa message kanina, ayaw mo. Ayan, isa yung Pachay. Ayan yung panganay. Yan, yan, dalaga ni Kuya Dan at ni Ate Unsang. Okay? Thank you so much, Gayen! Thank you po. Thank you, Gayan. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Siyempre mag-thank you rin tayo kay Uncle. Kay Kuya Johnny. Kay Manong Johnny. Johnny, thank you so much. Thank you po, Kuya Johnny. Yan. Happy New Year po. Yan, nagbigay din si Kuya Johnny guys ng pang natin. Pangluwas. Pangkain. Pangkain natin. Kain daw tayo sa restaurant. Pag nagutom na tayo. Pag naubos na yung handa mo, Je. Dapat yung video, gutom. Ayaw pa tayo. Marami tayong makain. Siyempre, busog pa ka. Habang nandito pa po kami. Ay, ito daw po yung nakadilaw. Ba't wala daw siyang color red? Wala akong color red. Baka naman po. Charot lang po. Para sa surprise. Kasi hindi nila alam kung magkano. Oh my God! Okay. In 1, 2, 3. Siyempre sa lahat ng subscribers dyan. Yan, thank you so much. Sa inyong lahat, isang taon na naman ang lumipas. Pero nandyan pa rin kayo po para panoorin kami. Thank you sa lahat ng mga Suporta. lahat ng mga viewers. Happy New Year po! Thank you po! Happy New Year! Balik tayo! 1, 2, 3! Mga busog na sila guys kasi kumain na rin sila. Lalo sa Tipaligaya, busog na yan. Bayad ka lang pala ng lupa. Ito eh. Hawakan niyo muna ngayong gabi. Dali daw bayarin si Tita. Oo, pangbayad ko sa lupa. Ante, patulungin mo rin muna sa bahay niyo eh. Yung kay Unis daw, itabi mo na sabi niya. Namnamin mo muna eh. Namnamin mo muna bago mo bingay-bingay eh. Sa 90. Pabili ng pera. Ay, pura. Magkain na yung gustong magkain na oh. Yan, let's eat. Wow, sarap naman dito. Hindi na napunta silang kalangga? Nagdaan na sila kanila. Antay, masarap yung luto ni Kuya Alben. Sarap. Na igano. Magaling magluto. Atensya na kaya kunin natin chef. Kaya Alvin ang tayo natin dahil. Hindi mo kaya ang rate niya. But may price. Ito, may price. Ayan guys, maglalaro tayo ng Don't Touch the Color. Ibig sabihin, huwag mong itatouch yung tamang kulay. Nasasabihin. Halimbawa, don't touch the color green. Yan. Huwag mong itouch yung green. Ready? Laro daw kayo dalawa. Oh, dali. Oh, gusto niyo mag-gana? Oh. For 20 pesos. 100,000 pesos daw. Oh. Pang-load nyo rin yun. Alam na nila yan. Kunin mo yung pera namin eh. Apatan. Kailangan sila Isa yung babasa ko ng pampers na ito. Boring pag dalawa. Apatan. Oh. Ay, ano? Apatan, boring. Hindi Dalawa lang. Isa-isa lang. Ganyan lang. Dalawahan lang yan. Ayan guys, dyan na tayo maglaro. Alam nyo na yan ha. Don't touch the color white. White. Don't touch the color. O, game na to ha. Wala pa, trial muna. Lay, game na yan. Ayun na. Matatanda na yan. Yang, watch kayo ha. Dapat kayo ni JD. Sabi, ay, pala yung color pink. Ay, mali. Don't touch the color brown.
Don't touch the color pink. Dapat mabilis. Mabilis dapat. Ikaw, bilisan mo rin. Don't touch the color green. Don't touch the color blue. Kaya nga, bawas tayo ng kulay. Hindi. Marami. Yan. Oh, maraming choices. siya pag-anuhan. Apat yan. 5 nga yan, no? Baka malito na si Yang Yang dyan. Di pa rin nila makuha. Bawas ulit tayo. Apat lang. Sa kulay. Don't touch the color pink. Don't touch the color blue. Don't touch the color pink. Don't touch the color yellow. Touch blue. Oh, ganon. Okay lang yan para mabilis. Touch blue. Don't, okay, game na? Ha? Oo, kanan na. Oo, ganyan. Okay na yan. Don't touch the color pink. Don't touch the color yellow. Don't touch the color blue. Touch pink. Wow, galing ha. Don't touch the color pink. Bawas na tayo ng isang kulay. Yan. Don't touch the color brown. Don't touch the color green. Don't touch the color blue. Don't touch the color yellow. Touch the color green. Touch the... Oh, tama. Sige, miss. Guys, hindi pa sing. Next. Ate, pasi nga yung price mo. 100. 100,000. Sino pa? Si Gigi. Oh, sino nagpa-price? Ikaw? Si Eunice. Sana sa pagkaite? Nagawin na yan. Yan, 11:22 na. Maya yan, puto ka na. Yung magpanikapitara. Kasi dito bilhin na ako. Kanina pa nga yun, nung pagtaas pa natin, bakit dito tayo?
O, ito na si Dan. Hindi nakapunta kagabi. Bakit di ka nakapunta? Bising-bising. Yan, di niya tuloy na... Kaya kay Patche na namin binigay yung gift ni Gayam. Inaantay namin sa Unsang plakda na pagod daw magluto. So, sa'yo ko na lang dinabot yung kay Unsang. New Year's gift ni Gayam sa atin. Maraming salamat Gayem sa binigay mong New Year's gift. Thank you ng maraming. Okay. May pambili na ng abono si Dan.